Hello guys, welcome back to our channel Food at Iba Pa. And for today's episode, we will be cooking ginisang kangkong with tofu or tokwa. Okay, so but before we proceed with the cooking, shout out nga pala sa VVP Gaming Kangaroos, sila Dwix, Marco, Sting, and the rest of you guys. So happy viewing. And also, here are the ingredients that we're gonna be using. And then, let's do the cooking. So, yan po yung gagamitin nating ingredients. We have kangkong, and then we have the tofu. We also have red onion, garlic. We will also use oyster sauce and also soy sauce. So ito po yung mga ingredients na gagamitin natin para sa pagluluto. And now, ang gagawin natin is unahin natin lutuin yung tofu. Okay guys, so yung una natin gagawin is i-fry natin, i-deep fry natin yung tofu or tokwa dito sa ating cooking oil. The reason na gumamit tayo ng tokwa is because maganda po siyang substitute sa meat. Okay? Mataas din po ang protein ito. So, tara, prituhin na natin siya. Okay, so yan po, pinifilter na natin, dinidip fry natin yung tokwa. Pag lumutang na po yung tokwa natin, ibig sabihin, luto na po yan. And then, babalik na rin lang natin saglit para to make sure na balance yung pagkakaluto niya. Okay, so babalikan natin yun mamaya. Yan po, lumutang na po yung tokwa natin. So babalik na rin natin siya just to make sure na mababalance yung pagkaluto niya. Pagkatapos natin balikarin, just leave it for about 30 seconds and then kukunin na po natin siya. Yan guys, ready na po yung tokwa natin. So kukunin na po natin siya para i-prepare na po natin yung ibang ingredients. Tsaka hihiwain na natin tong tokwa into cubes para isahog natin sa kangkong mamaya. Okay, so babalik tayo mamaya para lutuin na natin yung kangkong. Alright guys, so magluluto na tayo ngayon. Na-prepare na po natin lahat yung kailangan nating ingredients. And hiniwa na rin na po natin yung tokwa natin. So ayan na po siya, naka-cubes na together with the garlic and onion. So ngayon, lalagyan na natin ng oil yung ating pan. Yan, painitin natin sa saglit. Yan, so mainit po yung oil natin. Igisa na po natin yung sibuyas. And then isunod po natin yung bawang. Then ilagay na po natin yung cubes na tokwa. po at ilagay na po natin yung tangkay ng kangkong.
Igisa lang po natin siya ng mga 30 seconds and then lalagyan natin ng soy sauce. By the way guys, don't forget to subscribe to our channel for more cooking videos. Paki-like na rin po. And the full ingredients po nito ilalagay ko na lang dun sa description box. So kayo na po bahala tumingin dun, okay? Na soy sauce. Ayan po. And then, sisimmer lang natin siya ng mga 30 seconds. Halo-haloin lang natin. And then, lalagyan po natin siya ng oyster sauce. Kaya na po bahala kung gaano karaming oyster sauce ang ilalagay nyo. Adjust accordingly na lang po sa inyong preference. Gusto ko kasi yung medyo marami yung oyster sauce. Okay, so ngayon lalagyan natin siya ng tubig. Usually 1/2 to 3/4 cup of water yung ginagamit. Pero kung gusto niyo po ng medyo mas maraming sabaw, kayo na pong bahala mag-adjust, okay? So dito maglalagay tayo ng 3/4 cups of water. And then pagkalagay po natin ng tubig, agad po natin ilagay yung dahon. Yung dahon natin mag-shrink pa yan guys later. Tapos hahaluin na po natin siya. At ayan na po guys, luto na po yung ginisang kangkong natin with tokwa or tofu. Okay, so ready to serve na po ito at ililipat na natin sa lalagyan. Ayan na po, luto na po yung kangkong natin with tokwa. So titikman na po natin siya ngayon. Sarap. Tamang-tama yung timpla. So yun nga po, yung dish natin, healthy na, inexpensive pa, tsaka masarap. Okay? Hanggang sa susunod na episode po natin dito sa ating food channel. Don't forget to subscribe for more cooking videos. Hanggang sa susunod po.